Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayong gabi insyaAllah, ang subject natin muli ay tungkol sa qadar at tinatalakay na natin ang apat na haligi ng qadar na kung mauunawaan ng lubusan ng Muslim ay mauunawaan niya insyaAllah ang qadar. Ang apat na haligi ng qadar, ano-ano? Al-ilm, ang kaalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, al-irada, ang kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, al-kitaba, ang pagtatala ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pang-apat, ang paglikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ito, sa lahat ng mga bagay na mangyayari sa mga tao o sa lahat ng nilikha, wala talaga tayong pwedeng isisi kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi bago pa man likhain ni Allah subhanahu wa ta'ala mga bagay-bagay, ay nalaman na ito ni Allah. Nalaman ni Allah kung sino ang magmumuslim, nalaman ni Allah kung sino ang hindi magmumuslim. Nalaman ni Allah kung sino ang papasok sa impyerno at kung sino ang papasok sa paraiso. At pinahintulutan ito ni Allah sa kanyang irada. At matapos ito pahintulutan ni Allah, itatala na ito doon sa Allahul Mahfud at lilikhain ang mga nilikha at magkakaroon na ng qada o pagpapatupad sa mga itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. So dito papasok yung pinagkaiba rin ng qada at saka ng qadar. Ang qadar, ang pagtatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ang qada, ang pagpapatupad ng itinakda na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. So nung nakaraan na talakay na natin yung ilm o kaalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ngayon inshallah itatalakay natin ang pangalawang rukun, ang pangalawang haligi, ang kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala o yung tinatawag na irada. Ang prinsipyo ng paniniwala natin sa irada o kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay naniniwala tayo na ito ay hindi mapipigilan at ito ay may kinalaman sa kanyang kapangyarihan na nakasasaklaw sa lahat. Ibig sabihin, anumang gustuhin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay wala nang makakapigil dito. Kumbaga, kung itinakda na ni Allah subhanahu wa ta'ala na magkatuluyan sina Ismail at sister, harangan man ng sibat, sabi nila, magkakatuluyan sila, inshallah. Kasi nga, ang kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala nang makakapigil dito. At ito ay nakasasaklaw sa lahat, na ibig sabihin, kahit ang damdamin o kakayanan ng mga tao na pigilin ang isang bagay na itinakda na ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi nila magagawang pigilin ang pagtatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng nababanggit doon sa hadith na magsama-sama man daw ang lahat ng tao upang bigyan ka ng pakinabang, ay hindi sila makapagdudulot sa iyo ng pakinabang liban na lamang sa itakda ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa iyo. At ganyan din, magsama-sama man ang lahat ng mga tao upang pinsalain ka, wala silang magagawang pinsala sa iyo liban na lang sa itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala na maganap na pinsala sa iyo. So para sa mananampalataya, ito ay kapanatagan na anumang mangyari sa buhay mo, maganda man o masama, tulungan ka man ng mga tao, traidorin ka man ng mga tao, pagtulungan ka ng mga tao, alam mo na ito ay nasa pagtatakda at kapangyarihan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero syempre, hindi nga tayo maaring totally walang kinalaman sa mga bagay na nangyayari sa atin. Dahil babalik tayo dun sa mas naunang
rukon o haligi ng kadar yung kaalaman ni Allah. Limbawa niyan, hindi kayo nagkatuluyan nga nung sister kasi hindi ka naliligo. Hindi mo pwedeng isisi kay Allah na kadar yun. O kasi nalaman na ni Allah na hindi ka naliligo, hindi ka magugustuhan ng sister, pinahintulutan ni Allah na hindi ka nga makapaligo at hindi ka magugustuhan ni sister, at itinala na ni Allah na hindi ka nga makakapaligo at hindi ka talaga magugustuhan ni sister, at nilikha ni Allah na hindi ka talaga makakapaligo at magugustuhan ng sister. So sa una pa lang, nakita na ni Allah kung ano ang gagawin mo at pinahintulutan ito ni Allah, so kasalanan mo pa rin yung mga bagay-bagay. Hindi pwedeng isisisi kay Allah. Na mula dito, sa prinsipyo na ito ay magiging malinaw sa atin ang dalawang extreme na pananaw ng mga tao tungkol sa kadar. Yung mga kadriya na hindi naniniwala sa kadar, ang kadriya hindi naniniwala sa kadar, ang paniniwala nila ang free will lang ng tao ang umiiral, at yung jabriya na naniniwala sila na walang kadar, na pinipilit o naniniwala sila na walang free will, pinipilit lang ng tao na gawin ang itinakda ni Allah. Lahat ng ito ay mapapatunayan natin na battle sa pamagitan nga ng pagkakaunawa sa apat na haligi ng kadar. So ang pangalawa nga na haligi ng kadar, so si Allah subhanahu wa ta'ala, anuman ang gustuhin niya ay mangyayari. At anumang hindi niya gustuhin na mangyari ay hindi mangyayari. Anuman ang mangyari. Walang bagay ang gagalaw o kikilos. At walang bagay ang titigil o hihinto liban na lamang na ito ay gustuhin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa ilalim man niya ng lupa, nasa ibabaw ng lupa, nasa outer space, nasa dagat, nasa ilalim ng dagat, lahat ng yan ay nasa ilalim ng kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At napakaraming malilinaw na mga talata sa Quran na tumutukoy dito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَيَّ شَاءَ اللَّهُ. Wala kayong ninanais liban na lamang sa kung ano ang naisin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sibig sabihin, pati pala yung ating mga damdamin, pati yung ating mga pag-iisip ay kontrolado ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang paihintulutan niya na maramdaman natin o maisip natin. Pero ulitin ko, hindi baling paulit-ulit tayo dito para lang maintindihan ninyo. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbigay ng kapangyarihan o kakayanan na magawa natin ng mga bagay-bagay. Pero bago pa nangyari ang pagpapahintulot na ito ni Allah sa kanyang kagustuhan, ay nauna na nga yung kanyang kaalaman. Nalaman na niya na gagawin natin ito, nalaman na niya na mararamdaman natin ito, nalaman na niya na iisipin natin ito, kaya pinahintulutan na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ni Allah, wala kayong hahangarin liban na lang sa kung ano ang hangarin o gustuhin ni Allah subhanahu wa ta'ala. So muli, walang paninisi kay Allah subhanahu wa ta'ala sa anumang bagay. Again din sinabi ni Allah, walau annana nazzalna ilayhimul malaika wa kallamahumul mauta wa hasyarna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa ayyasha Allah. Natungkol daw sa mga hindi mananampalataya, at hinding-hindi nga talaga sila mananampalataya kahit paanong mangyari liban na lang nga sa kagustuhan ni Allah. Sinabi ni Allah sa pinakamainam, pinakamagandang pagkakatala, na kahit ipapaba pa raw niya ang mga anghel. Kasi madalas binabanggit sa Quran, sinasabi ng mga kuffar laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa iba pang mga propeta, bakit hindi raw nagpababa si Allah subhanahu wa ta'ala ng mga anghel? Bakit ito pa yung pinadala? Itong tao na ito. So yung sinabi ni Allah, kahit daw magpababa siya ng mga anghel, o kaya ay magsalita ang patay, makipag-usap sa kanila ang mga patay, o kahit tipunin pa namin ang lahat ng bagay sa harap nila, ibig sabihin, kahit ipakita sa kanila ang lahat ng himala, hindi pa rin sila maniniwala, liban na lamang sa gustuhin ni Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay maniwala.
So si Allah subhanahu wa ta'ala ang naggagabay. Pero syempre, ang kagustuhan ni Allah na ito na gabayan ang sino man ay nakasalalay sa kanyang kaalaman. Dahil ang gagabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay yaong nalaman niya lamang yung nakilala niya na magiging mananampalataya, at ang ililigaw niya ay ang mga nakilala niya na hindi talaga mananampalataya sa kanyang kaalaman. Naintindihan ninyo? Natuwin yung nababanggit ang mga aya sa Qadar, ano yung dalawang, ulitin natin, ano yung dalawang pangalan ni Allah na binabanggit? Si Allah ang Al-Alimul Hakim. Si Allah ang maalam, nakakaalam, at si Allah ang makatarungan. So, ibig sabihin, ang irada ni Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay nakasalalay doon sa kanyang kaalaman, at ang irada na ito, kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay nakasalalay sa kanyang pagiging makatarungan. Walang paihintulutan si Allah subhanahu wa ta'ala na anumang bagay o magugustuhan niya na mangyari, liban na lamang na ito ay naayon sa kanyang karunungan at naayon sa kanyang pagiging makatarungan. So ganun si Allah. Kaya nga sabahan nila, kung yung mananampalataya, lubusan niyang nauunawaan yung kadar, kumbaga, alhamdulillah, magiging panatag talaga siya sa buhay niya. Hindi siya mababagabag, hindi siya mamaproblema, hindi siya maghahanap ng wala, hindi siya magiging ambisyoso, hindi siya malulungkot sa kung paano siya tataratuhin ng mga tao, kasi naiintindihan niya na ang lahat ng ito ay nasa kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala, at walang anumang gugustuhin si Allah liban na lamang sa anumang bagay na nakasalalay sa kanyang pagiging makatarungan. At hindi sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, walau siya arabuka mafa'alu, na kung ninais man lamang ng iyong Panginoon na hindi nila ginawa ang bagay na yaon. At ito ay nagpapakita rin na ang kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay nangingibabaw sa kagustuhan nino man o anuman. Kaya wag, kumbaga yung palagi sinasabi ko sa inyo, pag may gagawin kayo, relax lang kayo. Bawa magdadaawa, huwag ninyong kulitin yung tao o pipilitin yung tao o tatakutin o kaya yung kung ano-ano pang ginagawa ng mga mangangaral ng Islam na panlilin lang, pagtataasin ng daliri, tapos Muslim na. Nakapag nasisita sila, sasabihin nila na ginawa lang daw nila yon para yung tao na yaon ay merong pag-asa sa kabilang buhay. Anong pag-asa yung sinasabi nila? Nagtaas lang ng kamay yung tao, hindi naman nanampalataya. Tumaas lang yung daliri niya, wala namang pananampalataya sa kanyang puso. Anong pag-asa yung sinasabi nila? At si Allah, hindi natin maluloko. Kilala na ni Allah, bago pa niya tayo likhain, kilala na ni Allah kung sino sa atin ang magiging Muslim o hindi. Laging sinasabi ko sa inyo, magdaawa man tayo o hindi, magmumuslim, ang alam ni Allah na magmumuslim. Dudulutin ni Allah ang iba't ibang mga bagay para dumating sa kanya ang Islam. Kahit hanginin yung isang piraso ng pamplet at tumama sa kanyang mukha habang nasa gitna siya ng disyerto na walang katao-tao, pagmumuslimin siya ni Allah kung siya ay itinakda ni Allah na magmuslim. So relax lang tayo sa da'wa. Ang da'wa, ginagawa natin bilang obligasyon at bilang pagpapatupad ng hudya, ng patunay. Ang gabay ay hindi nanggagaling sa atin. Ang gabay ay nanggagaling kay Allah. At hindi sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay innama amruhu ida arada shay'an an yakula lahu kun fayakun, na si Allah subhanahu wa ta'ala, kapag naisin niyang anumang bagay ay sasabihin niya lang mangyari at ito ay mangyayari nga. Sasabihin lang ni Allah mangyari at ito ay mangyayari nga. So, ibig sabihin, kay Allah nakasalalay ang katuparan ng mga bagay na ito. At hindi sinabi ni Allah, may yasha illahu yudlilhu wa may yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Sino man daw ang naisin ni Allah subhanahu wa ta'ala na maligaw,
ay ililigaw niya. At sino mang nais niyang gabayan sa matuwid na landas ay kanyang gagabayan. So si Allah ang naggagabay, hindi tayo. At dito nga, si Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang muhito kulli shay, at siya ang kahar. Siya yung nangingibabaw o namamayani sa lahat ng bagay. At walang anumang bagay ang lilihis mula sa itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang mga bagay na ito ay mangyayari ayon sa kapangyarihan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At anumang hindi nangyari ay nangyari dahil lamang hindi ito ninais ni Allah. Sinabi ni Allah muli, walau siya Allahu maktatalo walakin Allahu yaf'alu ma yurid. Kung ninais lamang ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao raw ay hindi nakipag-away o nakilaban sa isa't isa, bagkos si Allah subhanahu wa ta'ala ay tumutupad sa anumang gustuhin niya. So itong mga tao na ito na naglaban, bilang halimbawa, balikan natin yung kadar, kagustuhan ni Allah na sila ay maglaban. Pero bago pa natupad ang kagustuhan na ito ni Allah, nakita na ni Allah na ang mga tao na ito ay maglalaban bago pa sila malikha. At pinahintulutan ito ni Allah sa kanyang kagustuhan. Kaya hindi sinabi ni Allah, na sinabi niya, kung ninais man lang ni Allah, ay dinulot niya na kayo ay maging iisang nasyon lamang. Ibig sabihin, kung gugustuhin ni Allah, kaya niya na gawing Muslim ang lahat ng tao. Kaya niya gawing mananampalataya ang lahat ng tao. Pero hindi niya ginawa. Dahil itong bagay na ito ay bumabalik sa kagustuhan ni Allah sa paggagabay, at si Allah ay maggagabay lamang ayon sa katarungan at magliligaw ayon sa katarungan. At babalik na naman tayo sa number one. Si Allah subhanahu wa ta'ala, anong sinabi natin tungkol sa ilm ni Allah, sa kaalaman ni Allah? Nalalaman niya ang mga mangyayari at nalalaman niya ang hindi mangyayari. Kahit ang hindi mangyayari, alam niya kung sakali man na ito ay mangyari, alam niya kung paano ito mangyayari. So alam ni Allah na halimbawang magiging mananampalataya ang lahat ng tao, alam na niya kung ano mangyayari doon, pero hindi pa rin niya pinahintulutan niya na mangyayari ang ganoon. Siyempre, hindi na natin alam kung ano ang nalaman doon ni Allah. Again din, walau siya Allahu la jama'ahum alal huda. Kung ninais man lang ni Allah, ay tinipon niya raw ang lahat ng tao sa gabay. Again din sinabi ni Allah, walau siya Allahu ma'ashraku. Kung ninais man lang ni Allah, ay hindi sila nagtambal kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsamba. Kaya rin ni Allah yon, pero hindi niya ginawa. Bakit? Kasi alam niya na bago pa niya likhain yung mga tao, alam niya na bandang huli ay merong mga hindi talaga mananampalataya. Alam niya na meron talagang matigas ang ulo. Alam niya na meron talagang matigas ang puso. Alam niya talaga na merong tao na mas gusto sambahin yung baka. Mas gusto sambahin si Buddha. Mas gusto sambahin yung daga, yung kahoy, yung bato. So yun ay pinahintulutan lahat ni Allah. Alam ni Allah na si Kevin matutulog sa lecture. Pero pinahintulutan niya. 50,000 years bago palikain si Kevin, alam na ni Allah na makakatulog siya. At makakain siya ng mushroom na nakakahilo. Okay, so sinabi rin ni Allah, walau siya arabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Kung ninais man ni Allah, dinulot niya ng lahat daw ng nasa lupa ay magiging mananampalataya. So ganun din, kung gustuhin man ni Allah raw, pero hindi niya ginusto dahil sa kanyang pagiging makatarungan. At hindi sinabi ni Allah, alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walau syaa laja'alahu sakina. So nakita mo raw ba kung paanong si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpapahaba doon sa anino? Ibig sabihin, paanong pinapalipas ni Allah ang oras? Kung gugustuhin man daw ni Allah, ay pinanatili niya ang anino. Ibig sabihin, hindi tatakbo yung oras, hindi tatakbo yung araw sa pag-ikot
nito sa langit o yung pag-ikot ng mundo sa araw. So ito yung kagustuhan ni Allah. At pangatlo, daanan na rin natin inshallah, ito na yung pagtatala ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Allahul Mahfud. Yung Allahul Mahfud, ito yung iniingatang tableta o lapida. Siyempre, hindi na natin ma-imagine kung ano itong itsura ng Allahul Mahfud na ito. Tinawag lang itong Allahul Mahfud kasi nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito yung sinusulatan nila. At alam naman natin na si Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nangusap sa mga tao sa pamagitan ng mga salita na nauunawaan nila. So al-gaib ito, hindi natin alam kung anong itsura niya. So yun nga, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bago pa man likhain ni Allah subhanahu wa ta'ala ng 50,000 years ang kanyang mga nilikha, alam na niya ang mga mangyayari. At ito ay pinahintulutan ni Allah doon sa pangalawang rukun. At ngayon, anumang kanyang pinahintulutan ay kanyang itatala na dito sa kanyang talaan, itong Allahul Mahfud. At dito sa hadith, nalaman na ni Allah at nagkaroon na siya ng kagustuhan o desisyon at naitala na niya ang mga mangyayari 50,000 years bago pa niya likhain ang lahat ng mga nilikha. Lahat-lahat. Pati yung mushroom na nakain ni Kevin, sama na dun sa nalaman na niya 50,000 years pa lang bago pa likhain. At ganyan din sa isa pang hadith, sinabi na awal ma khalaqahullahu al-kalam. Nang una raw na nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang panulat. Panulat. At inutusan nito ni Allah subhanahu wa ta'ala, uktub, magsulat ka. At nagtanong yung panulat, madha aktub, ano ang isusulat ko? At inutusan nito ni Allah na isulat ang lahat ng bagay na mangyayari. Ibig sabihin, sa lahat ng mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang nauna ay ang panulat. Kasi bago pa siya magkaroon ng iba pang mga nilikha na iba pang mga bagay, mga planeta, tao, galaxy, planeta, buwan, star, nilikha niya muna yung panulat para magsulat dun sa Allahul Mahfud. Ngayon, merong mga tao nagtatanong, ano ba talaga nauna? Yung trono o yung panulat? So kung titingnan natin dito sa hadith na ito, maaaring masabi natin na nauna na yung kanyang trono. Kasi sinabi doon sa isa pang hadith na 50,000 years bago pa siya magtala, ay nagtala na si Allah o nagtakda. At ang kanyang trono ay nasa ibabaw ng tubig. At pagkatapos ng pag-iral ng kanyang irada, darating na yung kitaba at saka lang nagkaroon ng panulat. So, nauna yung trono, pero hindi na natin nga iisipin yung bagay na yun, kung paano niya nilikha yung trono o yung panulat at iba pa. So, ang Allahul Mahfud, ito ang talaan ng mga pagtatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala at nakikilala ito sa iba't ibang mga pangalan sa Quran. Tinawag ito bilang Al-Kitab, ang aklat. Tinawag din ito bilang Al-Kitabul Mubin, ang aklat na malinaw o ang talaan na malinaw. Tinawag din itong Al-Imamul Mubin. Imam, ibig sabihin yung patunay o parang listahan din. At tinawag din itong Ummul Kitab, so parang Fatiha, pero ibang konteksto nito sa pagiging Ummul Kitab dito. Ibig sabihin, ang pangunahing talaan at tinatawag din itong Al-Kitabul Mastur, aklat na sinulatan. So ito yung mga iba't ibang tawag sa Allahul Mahfud. At sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Bal huwa Quranum Majid fi lawhim mahfud. Bagkos ang Quran daw na maluwalhati
Ito ay Quran na maluwalhati na nasa Allahul Mahfud. Na ang Quran pala, kahit ang Quran na salita ni Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay nakatala rin doon sa Allahul Mahfud. At dito sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Alam ta'alam anna Allah ya'lamu ma fis samawati wal ard, inna dhalika fi kitabin, inna dhalika alallahi yasir. Hindi mo ba nalalaman na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nakakaalam sa lahat ng nasa kalangitan at lupa? Tunay na si Allah ay naglagay ng lahat ng ito doon sa Al-Kitab. At ito yung Allahul Mahfud. Tunay na ito ay madali para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So lahat ng detalye ng pagkakalikha ni Allah subhanahu wa ta'ala nandoon sa Allahul Mahfud. Lahat-lahat, pati yung maliliit na bagay, yung pagtubo ng buhok natin, yung pagputi ng buhok natin, yung pagtubo ng kuko, pagdaloy ng dugo, pagtibok ng puso, lahat yun ay nasa Allahul Mahfud. So walang bagay na nalilingid ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kaalaman, at walang bagay na umiiral na hindi niya o hindi sumasang-ayon sa kanyang kagustuhan, at walang bagay na anuman, malaki man o maliit, ang hindi nakatala sa Allahul Mahfud. Lahat naroon. At ginti sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَقُلَّ شَيْءٍ أَحْسَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. Lahat ng bagay ay itinala namin sa isang malinaw na talaan. So itong Allahul Mahfud, mas matindi pa to sa listahan ni Sa'ad ng utang. So lahat nakatala dito. At hindi sinabi ni Allah, Wattur wa kitabim mastur fi rikkin mansur, na sinusumpa ni Allah sa bundok ng Tur at sa aklat na sinulatan ang kitabong mastur, at doon sa papel na binuklat. Di ba dati nung unang panahon yung papel nirorolyo? Wala pa namang notebook nung unang panahon eh. So yun yung tinukoy dito. At ganyan din, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Wa innahu fi ummil kitabi ladayna la'aliyun hakim. At ang Quran, muli sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ito raw ay nasa ummul kitab, sa ina ng mga aklat, sa Allahul Mahfud, na tangan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ng Allahul Mahfud ay tangan ni Allah, at ito raw ang Quran ay napupuno ng kaalaman. So ito yung pangalawa sa kapangatlo na mga rukun o haligi ng kadar. So walang bagay ang umiiral, liban na lamang na nalaman muna ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay nagustuhan niya na umiral, at naitala na ni Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay iiral bago pa man niya likhain ang mga ito, 50,000 years, nalaman na ito ni Allah, nagustuhan na ito ni Allah, at itinala na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ito yung napakagandang konsepto sa kadar kapag naunawaan ito ng tao, na siya ay magkakaroon ng kapanatagan sa kanyang buhay, na hindi naman ito nangangahulugan syempre na ang tao ay magiging tamad. Naaasa na lang siya sa pagtatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yung nga yung tinatawag na sa philosophy, yung tawag doon yung fatalism. At ito na nga yung ano, yung jabriya sa Arabic, na hindi na sila nagsisikap, hinihintay na lang nila yung kadar ni Allah. Pero ang katotohanan dito, ito ay mali na paniniwala, dahil ang tao ay marapat pa rin na kumilos at magsikap, dahil ang pagsisikap na ito ay nalaman na ni Allah subhanahu wa ta'ala, at magdudulot na tayo ay kanyang kaluguran, kaya tayo ay kanyang gagabayan, at itatala ni Allah subhanahu wa ta'ala ang gabay na ito inshallah, at ito ay kanyang ipapatupad kapag nilikha na niya ang mga tao. So, kung mapansin ninyo, paulit-ulit kong binabalik-balikan yung ilm, yung irada, yung kitaba, at yung khalq ni Allah subhanahu wa ta'ala
Dahil sa ganitong paraan nyo lang siya talaga maiintindihan. Hindi kayo pwedeng magpipintura nang hindi muna kayo nagliliha o maglalason o maglalagay ng primer. So mayroong mga proseso na dadaanan sa mga bagay-bagay. So hindi ka makakapagudo na hindi mo binubuksan yung gripo o wala kang tubig o wala kang gagamitin pang wudu. So mayroong mga bagay na dapat na babalik-balikan para maunawaan natin yung proseso nito, inshallah. So ito yung pagtalakay natin dito at sa susunod, inshallah, tatalakay na natin ang ating pang-apat na rukun ng Qadar, at ito ay ang paglikha na ni Allah subhanahu wa ta'ala at iba pang bagay na may kinalaman dito. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.